this. I'm here in Ternate Cavite. Kakarating lang namin. It's 5 a.m. in the morning. So we are waiting for the boat na sasakyan namin. Nagpe-prepare na sila ng Asan yung ano nyo? Life jacket nyo? Life jacket ba? pain. Siyempre. Ay ma'am, gusto. Sabi ko ka, Tatlo, dalawa. dalawahin mo lang yan. Mapili ang isda rito. Kailangan lang kaiskes. Yung magkasya doon sa ano, yung malalaking hook. Dapat matago yung hook.
dito na uli kami sa Pangpang o sa kami nagmula. Hindi kinaya yung yung bangka, yung mga doon masyadong malakas, kaya pinabalik na agad kami dito. Hindi rin ako nakapag-take ng videos kasi sobrang lakas, hindi ko makapitan yung camera ko. Nakakapit ako sa bangka.